Hi guys, andito po kami ngayon sa Sheraton Park Hotel kasi mag-aabang po kami ngayon ng fireworks dito. So ayan guys. Come here. Hi. Hi Estelle. Hi Estelle. Ayan. Super ganda ng view dito guys. Ayan. Ayan, meron silang mga park para sa mga bata dyan. May mga pagkain dyan. Ayan yung Sheraton Hotel. Hotel ba? Di ba Sheraton Hotel ba yan? Where's your shoes? Find your shoes. Ayan Oh, no, guys. where's your shoes? Dito muna kami. Tambay-tambay kami dito. Ayan. Habang nag-aantay po kami ngayon. Nag-aantay po kami ngayon ng ano ganyan ni Bing? Fireworks. So ayan guys. Please subscribe to my channel, Shell Ganda Vlog. Ayan guys, kung bago lang po kayo sa aking channel, please don't forget to hit the bell button. And subscribe! And of course, i-flex ko na rin yung aking asawa na meron din YouTube channel. Lad 1016 Vlog. Ano ba yan? Lad Vlog 1016. Tama ba yun? At siya, i-follow nyo na rin yung TikTok niya. Ayan, pakipala na rin po sa TikTok namin. Ayan. Ayan guys. Kung nakita nyo, sobrang ganda ng view dito. Ayan. No? Ayan. Di ba amazing? Amazing. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yung video na to? So, ayan guys. Diba? Puro mukha ko lang. Ayan. Aakyat ako dito. Papakita ko sa inyo yung taas dito. Yung taas dito. Ayan siya guys. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan po yung kalsada at ang baba niyan. Super nice. Ayan. Nakita niyo po yan. Ayan oh. Ooh, hindi nakakasawa talaga picturean. So, look at the moon. Oo, diba? Ganito kaganda paggabi guys. Lahat ng ilaw. At sobrang ganda yan guys. Yan. Today, this is the third day celebration of Eid. Ayan, Eid mubarak to all our Muslim brothers and sisters. Eid mubarak po sa inyong lahat. Ayan. Kung gusto niyo po pumunta dito sa Sheraton guys, sobrang ganda dito. At ngayon guys, hindi masyadong mainit ngayon. So, tamang-tama lang yung init. So, ayan guys. So, ayan guys, no? So, okay. So, ayan guys, bababa po. Ayan. Ayan si Baby Estelle. Bababa. Ayan. Ayan, meron din po mga booth dito guys. So, ayan, maghanap pa tayo ng food. Ayan, si Mr. Popcorn. Ayan. Mr. Popcorn. Ganyan kataas guys. Mataas po siya. Yan, meron dito mga Filipino food. Kaya kung gusto nyo kumain, gora na kayo dito guys. Sa Sheraton Hotel. Ayan. Ayan yung mga kaigan guys. Din sila ko no? Ano ang bar nila? Sobrang ganda dito. Yan, meron brilliant coffee, toro-toro. Ayan. Ay, meron pang Pinoy treats. Filipino hot dog. Uy, gusto ko din pumunta, oh. Ayan. Big diner, gossip, bestie. Baka nandun sila sa lights. Anong ba nila? Siyempre, meron ding Baskin, Babobi, El Barato, Mudala. Meron pala dyan, oh. May mga paninda. Ayan, hotel park.
The Rear Burger. Ato sila oh. Nami to be ang ano be? Be? Hi Estel. Ayan, ihaw-ihaw, bisdak, ihaw-ihaw, pizza box. Ayan. Dito yung sa growing breeze. Ato siling nila. Ayan, ang ganda dito oh. Nakakanto ka na sa ano fountain na kulay, iba-iba kulay. Sa fountain. Sa fountain nga iba-iba kulay. Nakiari di sila do? May palabok sila daw. Ano yung ga oh? Hotel Park Reed. Din. Sa mga damo eh. Sa damo nga makalesta eh. Oh. Or gusto nyo mong pakanlain? Lain naman guro, manok. Hindi tanay magmanok sa buhay. Ikaw lang bakal. Ano yung dirita? O, dirita? Ikaw bakal siya na napabi. Ano yung maya, mama? Ano na din? Ano gusto niya? Marais ka mo? Hindi naman talaga. Oo, something like that. Ilakata ko, beta. Baka ko ano, ice cream para kay Lisa. Yes, sir. Lisa, nakata Let's baka go. ice cream? You want ice cream? Da ka, oh. Hi. Ano Hi, Raiden. Ang tabi ba nyo ay? Hindi makita. Oy, nadlocks still? Kitao na yun. Oh no, nag-blurry. Well, di ba? Sa magtundog pa din. Tama-tama pag-abot sa gardery tapos na. Zoom balabi. Tari diri mama. Tapos na yan, Ebyo. Ayun lang food ko. Kapten, Ebyo. Kaya ko akong bibiron. Brother. Here. Ayaw. Wait lang. Yay! Wow!
May mga tao. Blurry. Ha? Kapting tabi mo ba, be? Tamang ka zoom. Wow na, gusto bangan din. Wow! Mama! Narigaling kung kulo, di ko na ito. Sa direksyon sa hapon mo kan. Nga Google Map. Sala? Alam ko, auto. Ga-auto. Auto girl. Ang dalam hindi makita. Namok to tao yan. Gaano ako nga cellphone daw ko blurry. Blurry? Sasuga na. Ha? Sasuga. Tamaan mo nakasum. Wala na, Tamaan mo nakasum. Wala na nakasum. Tapos na. Yay!